Kailangan mag-bono. Kailangan mag-bono. Hindi. Good morning guys! Welcome to the vlog! We're here today in Baguio City! Hello baby River! Hello Dada! River is home! Ano ba ngayon? Parang ano ngayon no? Parang 19 degrees? Malamig? Medyo 17. medyo thermometer kasi yan si Dada. Alam niyo yung AccuWeather yan siya. Pero naka-dress ako. Tsaka jacket. Carry lang. Para lang ikaw nasa mall. The troublemakers are in t-shirt. Dito. Yeah, kahapon yung t-shirt nila. Ngayon pa rin, ganun pa rin. Ngayon, pupunta kami sa Burnham Park. Dun sa may mga playground. Gusto namin i-try palaruin si River sa playground. Kasi hindi pa siya nag-playground ever. It's gonna be the first time. So, sama kayo sa amin and enjoy the vlog! Hello! Are you scared? Ay, are you scared? You play in the swing? Scared na, baby? Iyak. Sama ka daw sa pag-swing. Wow! Sarang tayo para masanay. Wow! Ano lang yan? Hindi pa sanay. Kailangan mag-bono. Kailangan mag-bono. Ayaw niyo yung parang elevator ka. Hindi ikaw bagay sa swing? Susuka ikaw? Sus, nahilo. Sabi nga, feel ang swing natin today. Ang swing experience. Okay na? How about slide? Laki mo, you get the hang of it. Paglaki-lakan mo. Nahilo ang bata. Ayaw sa swing. Ano? Oo, gumaganon siya. Wow. Sa libig ko naman. Ayaw niya yung gumagalaw-galaw. Malalain nga siya na bata eh. Kasi bumaba lang sa kanan eh. Ayun na, sumakay na si Dada sa slide. Ay, slide ang baby. Slide ang baby. Sabi, ano ba itong ginagawa natin? Yung kwelyo. Kinakwelyo. Yung kwelyo. Kinakwelyuhan si baby. Ah.
One, 1, 2, 3. Yay! Oops! How was it, anak? Enjoy? Hindi nag-enjoy si baby. Para sa vlog. para sa vlog. Kaya tumihan yung short. Kawawa, para sa vlog. Oh, hindi naman ganun kadumi. Ay, shush. Dead ma siya sa mga balon. So, ito yung part ng Burnham Park na may nagba-bicycle. Maganda dito, no? Yung dito na park. Ayan. Pajak. Pero, alis na kami kasi may lakad pa kami today. Kakain kami sa, sa pizza place. Ayun. Kain tayo sa pizza place. Masarap dun rin. Natry mo ba doon? Masarap dun yung pizza. Ito na yung order namin. Super pepperoni. Tapos nag-additional kami arugula. Sardines pasta. Sarap. Authentic Italian people. Tapos, ito yung mga nila. Hindi siya hasta. Sarap. Parang Little Italy na ba? Oo. Yung movie. Nanood ko sa mga yung Little Italy. Gutom na.